Lapit na. Good morning guys! Yan po, ngayon po ay mag-unbox po tayo ng galing po sa Shopee. Pinili po natin sa Shopee. Chainsaw, electric power saw po. Yan po. Bagong lahat, magandang umaga po sa lahat. Yan po. Good morning. Maayong aga sa tanan. Naimbag na bigat sa lahat. Of course, sa mga Bicolano. Yeah. Just markay na aga po sa Indogabos. Mga oragon. Po, ito po mga tugang. Ito po yung i-unbox natin mga tugang. Ito po yung order natin sa Shopee guys. Mga katuwang. Ito po siya yung electric chainsaw adapter po. Ito po yung adapter niya. So ito po yung grinder. Ito po yung magsisilbing machine niya para sa sa chainsaw natin sa adapter. Tara guys, unbox na natin. Buksan natin laman. Tingnan natin ang bagong model ngayon. Ang tayo hindi ginagawa ng pwerso. Pero ginagawa ng pwerso. Okay. Grinder. Ito po yung adapter niya. Ang bahay niya. Yung power socket. Tingnan natin. Ito po may guide po siya. Ito po yung guide. Manual guide. And tapos ito rin. Tingnan lang konnichiwa. Ay, nawa na kabase. Blanco naman eh. Po, yun. Maganda pala yung ano. Ito yung ano niya. Liit lang doon. Ito yung ano niya. Pero kaya na. Tapos 3 kadena. Abot na, diba? Ganun lang. Ito yung ibang accessory. Ito yung guide bar. Ito pa yung guide bar. China nga, kasi nakalagay yung China. Rambol na ito. China. Rambol na ito. Rambol yan. Sa mga tools mo.
na po siya. Okay. Yun, ang bagong model namin. Kita ba? Oo. Pamputol po ng mga ano, ng mga panggatong. Guys, kaya na namin itong putol. Bago namin yung binto. Ano dyan? Walis yan. Apakan mo ng kahoy kayo. Talon yan. Okay. Guys, subukan natin guys. Katuwang. Apakan mo yung ano, kahoy. Hindi, kabila ka. Kabila, yan, ganyan yan. Guys. Oo bagong ano namin, sample. Yun putol. Lapit na. Lapit na. So guys, try natin bago palit yung assemble, puto lahat, pati bato. Tignan nyo. Galing, no?